for nothing but a waste of time. I never wanted to be anybody's other half. I was happy saying I love it wouldn't last. That was the only way I knew till I met you. You make me wanna say I do, I do. Hindi ka mag-amo na, hindi ka magkuriso nga. Naya? Ah. Tsura. Di awan si mo, nagkurisong ka. Challenge accepted. Di ko na ako na yan lang yan. Di ako kamay-kamay. Di na. Ay, di ko. Wala na na. Wala na na. Di ako sa mo. Di